Samantala, Idol, pinagtibay naman po ng Sangguniang Panlunsod sa pangunguna po ni Vice Mayor Brian Cua ang Ordinance Number 2335-2025 na nagbabawal sa pagbebenta at pag-install ng noisy mufflers sa lahat ng uri ng sasakyan sa lungsod. Ang ordinansa na iniakda ni Konsehal Marvin Fabia at Konsehal Michael Fernandez ay naglalayong sugpuin ang sobrang ingay na dulot ng modified mufflers at mapanatiling kapayapaan at kaayusan sa mga kakalsadahan sa Dagupan. Nagpaalala naman ng city government sa pamamagitan ng City Information social media account na habang maaga pa ay alisin na umano ng mga may-ari ng mga motor at mga sasakyan ang mga may ingay nilang mufflers sa nalalapit na pagpapatupad ng nasabing ordinansa. Sino mang lalabag umano na motorista man o establishmento ay pagmumultahin at papatawan ng kaukulang parusa. Samantala, umali naman po ng iba't ibang reaksyon mula po sa publiko ang nasabing ordinansa at kabilang na mga sumusuporta na ilang residente sa ordinansang ito na nais na mas tahimik na kapaligiran at ang pagtutol naman ng ilan na gumagamit ng modified mufflers para sa personal na estilo at forma ng kanilang sasakyan. Manatili naman na nakatutok umano ayon sa city government para sa mga susunod na opisyal na anunsyo mula sa lokal na pamahalaan ng Dagupan ukol sa nasabing ordinansa. IFM News. IFM News. IFM News.